Okay, good morning sa ating lahat. Good morning po. Sa lahat ng mga sumusubaybay, salamat sa patuloy po ninyong pagsusubaybay. Tayo lahat ay pagpalain ng Panginoon. Okay, so lahat po ba ay masaya? Yes! Kasi kami kanina masaya. Habang nag-aaral ang salita ng Diyos. Lahat tayo ay hindi lang naman tayo mayroong mga binaramdam. Lagi lang tayo nagsabi, masaya, masaya. Pero ang totoo, deep inside, may lungkot, di ba? Mayroong kurot. Ang galing kayo ngayon po, walang imposible sa atin. Pero kurot na yung puso niyo. Di ba? Pag sinabi mo, kumain ka na, miss po, pero nangangatog na yung tuhod, pero kumain ka na siya. Ganun yung Pilipino, ano? Kaya kayo ngayon, nakikita po masaya. Ang kabalik tara nun, ang hirap, di ba? Ano? Pero, tanong lang, rason na ba yan para hindi tayo magpasalamat sa Panginoon? I think hindi, ano? Dahil sabi niya na a thankful heart is a grateful heart. Diba? Kami estimate na nagkwento kami kanina. Sometimes, dinadala tayo ng Diyos doon sa ayaw natin. Nakukuha niyo po yung sinasabi ko po. Dinadala tayo ng Diyos yung hindi natin gusto, yung hindi natin ibig. Diba? At pag dinadala tayo doon, nasasaktan tayo. Diba? Kasi sabi ko sa kanya, kung yung pag-asa mo ay naroon sa isang bagay, at dadalhin ka ng Diyos doon sa isang lugar na ayaw mo, ayaw mo siyang luwanan. Dahil yun yung pag-asa mo. Hindi nyo ba alam na yung pag-asa na yun na iyong inimiti ay misa doon ka pa nasasaktan. Diba? Ang hirap ano? Yung isang bagay na inaasahan mo din, doon ka pa sasaktan ng Panginoon. Kaya ang sakit pag ikaw ay kinukurot. Sabi ko sa kanya, alam mo, pag ang pag-asa mo ay nariyan sa bagay na yan, tayo ka. Diba? Kasi, ang Panginoon kung bakit nagbibigay siya sa atin, para ipakita niya na siya ay provider. Pero hindi mo dapat asahan yung ibinigay sa iyo, dapat ang asahan mo ang nagbigay sa iyo. Di ba? Nasasaktan ang Panginoon doon. Kaya minsan, kinukuha ng Diyos, dinadala ka doon sa isang bagay na hindi mo gusto. Di ba? Kaya nasasaktan ka. At alam niyo, hindi biro mo yung nawawala. Yun ay malungkot na istorya ng buhay. Okay? So, sa mga pagkakataon sa buhay natin, yung mga nawawala ay yung mga bagay na importante sa iyo. Tama ba? Yung importante sa iyo yung nawawala. Pero pagkakilingin ko kayo, ay lang gusto niyong mawala sa iyo, yung importante yung ikaw. Sino yung gusto niyong mawala? Yung bagay na yan o ikaw yung mawala? Yung bagay na yan. Di ba? Sapagkat ang bagay na yan, tandaan, babalik din yan uli sa iyo. Tama? Sapagkat kung ang Diyos ang nagsugat sa iyo, ang Diyos ang magpapagaling sa iyo. Hindi ba natin parapakan ang Panginoon? Di ba? So, amin, tayo lahat ay humahantong sa putong katulad nito. Wala tayong kumparahan. Kasi sa isang bagay, sa akin ay may problema ka, sa akin, sa tingin ko kaya ko. Pero may isang bagay din na kaya ko rin na yung problema ko, kaya ko rin. So, no need to compare kung ano may yung mararanasan niyo ngayong trials. But, situate na kaya natin gawin yon sa tulong na Panginoon. Okay? Hindi kailangan na ako mas malaga, ako mas magaligo yung nangyari sa akin. No need to do that. Sapagkat iba-iba po yung ating kinakaharap, sinusukat kasi tayo ng Panginoon. So, no need to compare. Okay? At may trials mo ngayon, may trials din ako, may trials din kayo. Kaya niya, at
Kung ano man yan, ay hindi po pwede sabihin, eh ako nga, ganito eh. Noon ito na. Kaya dahil tayo ay mayroon mga problema ang kinakaharap, ibigyan, bigyan natin siya ng solusyon sa paraan na tama, sa paraan na tama yung magbibigay ng solusyon, walang iba kundi ang ating Panginoon. And everything, give thanks to the Lord. Walang rason. Huwag niyong sabihin dahil nagkaganito kayo ay hindi niyo na kailangan magpasalamat. Yan pa ang dapat niyong magpasalamat sa Panginoon. Okay? So, tayo lahat ay tumayo at buksan po natin yung ating Biblia sa aklat ng 1 Thessalonians chapter 5, verse 18. Okay? So, tayo lahat ay tumayo. Sabay-sabay natin basahin ito na talata ito. Sa 1 Thessalonica chapter 5, verse 18. Okay, so wala tayong salita, kundi iisahan po natin babasahin sama-sama tayo. Okay po? Okay. So lahat po ay merong Biblia. So please, tayo po lahat ay tumayo and then open your Bible and we will read all together this verse. Okay? Ayan po. So, sige po. Tayo po ay magbasahin niyo po kayo. Okay, so magbasa tayo isang verse lang po yan. 18, and give thanks whatever happens. That is what God wants for you in Christ Jesus. Okay, let us pray. Lord, kami po ay narito. Panginoon, iba-iba o Diyos yung aming karanasan. Iba-iba yung aming mga nasasakupa, Panginoon, ng mga problema. But Lord, humihingi lang kami sa iyo, Diyos, ng lakas upang aming palabanan yung bawat mga nangyayari, O Diyos. Na, Lord, tulungan niyo kami, tulad nito nga aming nabasa, everything, Panginoon, whatever happens, ay kailangan namin magpasalamat sa iyo, whether good or bad, Lord Jesus, in our situation, na may patuloy niyo kami pangunahan, painful or difficult, Lord, kailangan namin ay magpasalamat sa inyo. Lord, walang kason na hindi namin dapat kayo pasalamatan, Panginoon. Sapagkat lahat ng bagay ay ginagamit ninyo sa amin upang kami maparapit sa inyo. Salamat sa pagkakataon itong ginawan sa amin sa kayong pangalan ni Jesus. Amen. Tayo po lahat ay makatago. Sige, ay pag-aralan po natin ito na sinulat ni Paul sa mga taga Thessalonica. Even in Romans chapter 8, 35, with the following verses, makikita niyo po kung gaano katindi yung problema. Na sinasabi doon, sino ano yung makapagsimpahin sa atin, yung kahirapan ba, yung kakulangan ba, even in the book of Romans. Pag-iibig niya, even chapter 8, verse 20, all things work together for good to those who love God. Na kahit anong pa man yung mga pangyayari, andyan pa rin ang Panginoon sa atin. Lagi natanda yung sinabi natin dyan, inamin natin, na tayo ay lagi sa samahan ng ating Panginoon. Okay? So, huwag kayong magtatampo kung dumadating man yung pagkakataon na tayo ay sa pagsubok. Okay? Dahil yun sa ating pinansa kanina, no, pero na kung nilagay dyan kanina sa 5-8, ang transformation is King James New Century Version Translation. Okay? Sabi dyan, and everything. Okay? And everything give thanks. Whatever happens. Okay? Minsan pag dumadating sa atin, parang ang samang tanggapin yung mga nangyayari sa atin. Ba't ang isabi dyan, a thankful heart is a grateful heart. Napakadakila at napakabuting puso ang isang tao na laging nagpapasalamat sa Diyos. Naintindihan na kahit mahirap, pero nakapagpapasalamat ka pa rin sa Panginoon. Okay? So sabi ko sa inyo, hindi natin kailangan magkumparahan. Alam niyo na marami po kayong lumaranas ng matitinding hirap. Diba? Napakarami. Misa nagsasabi ka lang ngayon ang hirapan dahil sa kulang. Pero mayroon ka naman. Pero ang matindi dito, yung walang-wala talaga. Diba? Yung severe trials, yung kanilang nararanasan.
Yung painful na talaga siya. Yung wala na talaga makukuha, wala na kaysa sa tao, wala na makukuha ang bigas. Samantala ikaw, na ngayon may problema, ay kulang lang naman eh. Magkaiba po yung kulang yung wala. Naintindihan, no? Yung kulang wala talaga siya. Pero yung kulang talaga, kung humuto ka, ay hindi maganda yun. Kulang ka lang, pero atan, mayroon ka talaga dyan, kulang lang siya. Hindi katulad po sa doon sa empty. Hindi katulad po talaga doon sa walang-wala. Talagang wala nyo. Pero isipin nyo ha, kapag magpasalamat pa yung wala kaysa sa iyo na puna. O, di ba? Huwag ka lang yung mga namba. Alam nyo ba na minsan sa atin, yung nakikita natin yung laki yung problema. Hindi natin nakikita yung gano'n ang solusyon sa problema mo. Di ba? So, kamita, may nagsin sa kanyang picture doon dahil yung baboy nagkakamatayan sa province, sa amin, sa Sorsogon. Sabi ko, simple magkakamba ka. But for me, pag mawala ba yung lahat ng mayroong gabi doon, wala na kami? Hindi. Yun yung aking pananalo. Alam ko, mayroong parang ang gusto kong tagalay sa ating lahat ng bagay. Pero siya, may magandang gagawin sa'yo. Naintindihan? Ito ang kalagayan po, sabi niya marami doon, eh, sa akin, nung nagsabi siya, nagbito niya, oh, huwag niya, hayaan siya. Kung kukunin man siya, wala kang magagawa. Kahit marami ka na ibang niya na ganyan bagay, kahit talupin natin lahat, kahit mabupayan ng million niya, wala kang magagawa eh. Diba? Kahit pinagkain namin yung marami at marami kami nagastos doon at buupay namin mga kaya mo ang Diyos, matumilos. O di man yan, walang problema. Papapatuloy tayo sa paglilingkod sa Panginoon. Knowing this God. Minsan yung nakakalungkot sa Kristiyano. Diba? Pag gumadaan yung severe trials, magsisilip ko ba talaga ako sa Panginoon? Ito ba Panginoon yung gusto mo sa amin? Para kayong question natin ang Panginoon, bakit ganun? Diba? Kapag inisipin mo muna ng malalim, marami mong pag-isipan yung mga bagay sa kamamita sa Panginoon. Kung bakit may nangyayari sa buhay mo. And every, whatever happens, dapat magpasalamat ka pa rin sa Panginoon. Buti nawala yung mga alaga mo kaysa ikaw yung nawala. Diba? Mas kung gusto yun po mawala ka kaysa mga alaga mo. O noon sa mga bagay na mayroon ka. Gumagawa nga ang paraan para umaba ang buhay at maranasan mo yung biyaya ng Diyos para sa iyo. Diba? Masakit mo yung lahat ng bagay na matayan o nawalan ka man. Dahil sa pagiging Kristiyano mo, may Diyos na papalit sa nawala sa iyo. Naintindihan? Oo. Oh. So, huwag mong ipapamamba yung mga bagay na ganyan. O naman may kirok, may sakit siya. O, ulitin ko ah. Yung binigay sa atin ng Panginoon, huwag ganun umasa. Ang asahan mo yung nagbigay sa iyo noon ang ating Panginoon. Kasi nalilipat doon eh. Di ba? Alam mo ba, even in the Old Testament, dalawang bagay. Yung idolatry and disobedience sa Panginoon yung ayaw niya. Di ba? Dalawa lang po yun sa tutusin. Maging ngayon dalawa lang din po yun. Yung disobedience and idolatry. Oh, noong panahon, talagang nagagalit ang galit na ganit, even today. Kaya nagagalit talaga ang Panginoon Dibrido sa idolatry, hindi talaga niyo gusto. Doon na sa mga disobedient heart, hindi niyo yung gusto. Ayaw niyo noon. Alam niyo, tayo ngayon, sabihin natin na wala niyong mga idolatry natin. Alam niyo, hindi na idol natin ngayon, yung mayroon tayo ngayon. Kaya ipagawa ang Panginoon na para hindi ka mapahama, kaya minsan, pinaparo at dinali ka ng Panginoon doon sa ayaw mo. Di ba? Ito yung gusto mo kasi nagiging masaya ka niya. Pero hindi mo alam nawawala ka rin sa Panginoon. Kaya ginagawa ng Panginoon, kinukuha niya yun para bumalik ka muli doon sa tama mong dinadaanan. Di ba? Di ba masakit na? Kasi ang puso mo nandun na wala ka sa Diyos. Di ba? Isang bagay, subukan mo mawala sa iyo. Mararamdaman mo yung sumarang sakit kasi ang puso mo naroon na wala na doon.
Ito yung reminders before doon sa mga salamat niya. Because your heart wala na sa Panginoon. Ang doon sa binigay sa iyo ng Panginoon, wala sa puso sa Diyos. Ang gusto ng Panginoon, dapat yung puso ko dito sa akin, hindi doon sa binigay ko sa iyo. Di ba? So doon tayo sumusunod sa binibigay niya, naniyuyon. Inaayon na natin yun, hindi dapat yun. Ang inaayon natin dito yung ating Lord, yung ating sumusunod. Di ba? Masakit pag may nawawalang bagay sa iyo. Dahil tataya na ang puso mo ay naririyan na wala na doon. Wala na pa pang malaki. Di ba? Kagabi sa tutusin ka. Yan, dito ang kami sa terpita na lang. Alam ko kung matibay ang kanyang pakanagunan. Sa tumuloy mo yung sakit na yan, ano problema? Mawala yan na gusto mo na ng Panginoon. May magagawa pa kami? Wala. O, di ba? Sa tutuloy, parang marami sana. Eh, wala ka kung magagawa nun eh. Pero kung ngayon man ay ipakita pa rin ang Panginoon sa kabila ng dalawang bagay na doon pa rin ang protection law, where is God? Tama po ba? Dalawang bagay na naman eh. Then, all right. Di ba? Labanan ko ito ngayon ang pananarin. Then, all right. Or it is no surrender. Baka wala pa, tingin sa puno mo. Piliin ang buhay ko. Ang buhay ko ay doon sa pananalig sa ating Panginoon. Wala na! Yung buhay natin ay nasa Kanya, yung kaligtasan natin ay nasa Kanya. Mawawala naman yan, yun naman ay ibabalik naman uli yun. Kaya ang masaklap na mawala sa iyo ay ang iyong pananampalataya sa Diyos. Di ba ang nawala yan, kung wala ka wala, yung ating pananampalataya sa Kanya. Okay? Whatever happens, magbasa namin sa Panginoon. Everything! Praise God! Praise the Lord! Amen, no? Nilagay ka sa sitwasyon na yan sapagkat kaya mo yan. Nilagay ka sa sitwasyon na yan para manapalataya ka sa Panginoon. Di ba? Dahil may punang tanas sa Kanya. Kaya nangyayari sa iyo, isipin mo muna. Eh, bakit nangyayari dahil ba saan? Isipin mo muna kung mayroon kang kulang sa Kanya. Baka naliis na punta ka naman. Okay? So, sabi niya sa atin, na kinakailangan, ipakita natin ang ating pasasalamat sa ating lumikha. Ngayon, kung kayo man ay pinukurot yung puso ninyo sa mga nakikita, tingnan siya sa Luis Rebuita Cabo. Tingnan mo, kung bakit hindi ko na gusto yung gusto niyo sa Rebuita Cabo nila. Alam niyo nung panahon ng si David at kaharapin si Goliath, na sila ang loob yung lahat ng sila. Kasi ang nakita nila si Goliath, hindi ang Diyos. Si David kay Lindley, ang nakita niya ay ang Diyos hindi si Goliath. Ang nakita niya yung papatay kay Goliath, yung Israel, yung nakita nila yung Goliath, kaya sila yung mamamatay. Eh tayo, lahat kami, pag may makita sa, ay, paano agad tayo? Pero tingnan niyo si David. Di ba? Hindi si Goliath ang nakita yung Yunis na malaki na papatay sa kanya. Nagawa ba ni David? Yes, nagawa niya kasi nakita niya yung gagawa, yung bakit yung gagawa eh. Di ba? Tayo, madaling masiraan ang kalooban. Pag may nakaabal tayo, ako, malulugi man natin. Yung sila natin, iyan ang bagyo. Mabilis po tayo doon na talagang lumalabot agad yung puso natin. Pinanginaan mo itong dami mong sisisik. Sabi ko na sa'yo, huwag ka niya nang wala ng bisbis na yan eh. Ano na yung sisika, nag-away, nag-iwala. O di kayo nag-away, hindi na nagkatabi, nagtalitsan na ng wato. Kasi ang nakita yun, si Geraldine, hindi yung issue nakita. Kasi kung issue nakita, wag ka sama sana, wag ka tabi. O sino siya hindi sa iyo nag-away na, iwalay muna siya sa sabon. Pumunta sa isang kwarto, pumunta yung isa. Kasi ito eh, ito eh, tingnan mo ngayon, no? Yung business natin na sira. Nagsisi niya, nagtuturuan. Pero nung maganda, okay man. Pero dumating yung pagsira, eh, nagtuturuan ka, away. Oh. Nawala yung pagkasawa ng dalawa. Eh, mali na kayo, karay na. Ngayon naman gano'n. Eh? Magpasalamat tayo sa mga nangyayari. Ipakita niyo pa rin yung pagpapasalamat sa Panginoon. Alam ko yung mga Kristiyano, dahil ang kanyang puso
magpapasalamat sa Panginoon. Alam niyo, yung magpapasalamat sa Panginoon lahat ng pangyayari, lalo na lang pagpapalain ng Panginoon. Amen? Pero kung sa bawat dumadating sa iyo, ay lagi ka kumaang, reklamo mo ng ganoon. Why? Nako. Ah, sabihin sa iyo, anong ka ba? Bakit lagi ka lang nakasimangot eh? Aga. Oh, di ba? Dapat sa Kristiyano, nakikita yung puso mo pagpasalamat. Dahil kayo mukhang mabuting puso. Dakila. Okay? So sana ay ganoon. Huwag lang yung nakaburas mo. Buras mo siya. Okay? Huwag ka no. Ano mo yung mga pangyayari gawin nila yung magagawa mo? Okay? So tuloy tayo. Hindi sabi niya, kinakailangan natin na lapitan ng Diyos at bigyan siya ng pasasalamat sa lahat ng kanyang ginawa. Tama po? Kung may nawala ba sa iyo yung pag-isip mo sa umaga, di ba bilayan pa rin sa hindi ng Panginoon? Tama ba? So sa umaga na lamang, kung pasalamat ka, isipin mo na lang ang Panginoon. Okay? At isipin mo, hindi ka iniwanan ng Diyos. Naintindihan? Huwag ang iniisipin natin. Hayaan mo may mawala sa iyo, basta huwag ka lang maiwanan ng Panginoon. Siguraduhin mo, nandiyan ka pa rin sa kanya na kahit mayroon mga pangyayari hindi maganda. Matulog ko pa rin magpasalamat. Okay? Kasi pag hindi mo na lagi, dahil ka nagreklamo, lagi ka nang aborto, makakagawa ka pa ba ng isang bagay na maganda sa Panginoon, mapasalamatan mo siya? Hindi. Diba? So, mapapasalamat. Okay. Sabi niya, God is our creator and has given us all the various things in our life, including our life. Every day we wake up in the morning to live another day due to His grace. Yun ang biyaya ng Panginoon. Okay? So, ano man yung mga nangyayari lang, tatandaan, andyan lang yung biyaya ng Diyos. Let us thank God in every difficult and painful situation. Pastor, ang hirap naman yung pinapagawa niyo. Hindi po ako yung nagsasabi niya. Biblia po yan. Okay? Na kahit ano pa yung sitwasyon natin, difficult or painful, umiiyak ka, anumang mga sobrang mabibigat. Lord, salamat sa sakit na binigay niyo sa akin ito. Diba? Binibigyan tayo minsan ng sakit, binibigyan tayo ng mga problema, yung mga bagay na nasa may kinukuha niya, o pasalamat ka pa rin. Okay? Kasi kung hindi niya yung gagawin sa'yo, mawawala ka sa kanya. Hindi ka makapapasalamat sa Diyos. Naintindihan, no? Masakit yun, tanggapin na natin yun. Ano man yung mga pangyari may nawala man sa'yo, masakit talaga yun. Okay? Pero again, inuulit pa rin ang Biblia, magpasalamat ka pa rin. Tama ko? Kung may nawala sa iyo ngayon, mayroon lang itong patutungi sa aming Mr. Peter. Sabi sa noon, sabi namin Mr. Mita, magkaroon tayo ng bahay, simple lang. Kung magandang matilahan lang pa, so, mayroon kami ng gamit, mayroon kami rice cooker, isa, adap-adap na, tapos mayroon kami ng rito, isa, yung isa-isa ba? Yung bahay, may mag-aaral kagandahan, maliit naman siya. Pero alam niyo po, yung mga bagay, yung mga nangyayari niyo sa amin na trials, matindi po talaga. Pero, kung marunong pala magpasalamat, sa lahat, yun kasi yung start eh. Tinitingnan kasi ang puso mo ng Diyos sa lahat na nangyayari. O yun yung nangyayari sa amin, papasalamat kami kahit ganun yung sitwasyon, ang buhay. Pero di mo na mamalayan pagdating ng araw, makikita mo na yung ginawa ng Diyos para sa iyong paraan niya kaysa paraan natin. Iba yung paraan niya kasi. Kasi gusto natin yung paraan na matiwasay lang niya agad. No, hindi ka nang bagay mo. Every time na ikaw itatawas sa kanya, hindi easy. Mayroon talaga obstacle na pangyayarin niya na hindi kung paano ka mag-way out doon sa ginagawa sa iyo ng Panginoon. Talagang i-struggle ka talaga niya. Pero then, after that, nung amin po yung masumbay lang ninyo,
kapagandaan, kapagahanap ng way out through Jesus Christ, nyo, alam nyo, isang bagay para sa ako. Hindi kailangan namin inasam yung bagay na katulad nito. At dito kami ngayon, because of God's grace. Diba? So, pagkatulad sa buhay namin sa mga karanasan namin ganoon, pag tatanggapin nyo lang na may pagpapasalama, yung malaking bagay ay bulto-bulto na ganadarating niya sa iyo. Kung paano hindi po natin naaarangan yung pagsubok sa buhay natin, ganun din yung pagpapala ng Panginoon, ay walang sino man makakaharap para pamating sa iyo. Amen po ba? Ganun, mga kapatid. Kaya yung mga problema na bawat lumalat at bagyo na yan, again, hindi yan magtatagal at darating din yung biyaya ng Diyos para sa iyo. Painful man siya, difficult man siya, pero may kapalit yan ang Panginoon para sa iyo. Pangako niya naman yan eh. Whatever happens, and everything, magpasalamat lang sa Panginoon. Paraan niya yun eh. Hindi mo yung paraan. Ginagawa niya yan para sa iyo, para magtagumpay at pagbalain ka niya. Okay? Okay. So sabi niya dito sa atin, na ang Diyos ang ating lumikha at ibinigay sa atin ang lahat ng iba't ibang bagay sa ating buhay kasama ang ating buhay mismo. Araw-araw tayong gumising sa umaga upang mabuhay ng panibagong araw dahil sa Kanya. Biyaya! Sino ba yung nawalan dito? Sino yung nawalan? No. Diba? Hindi mo ba alam kung bakit nagising ngayon? Dahil niya sa biyaya pa rin ang Panginoon kahit nawalan ka. Diba? Dahil sa dyan po sa, dahil sa Panginoon, araw-araw na tayo ginigising na parang tingnan. Tingnan mo naman ako, basta naman naman ako. Huwag yung lagi na lang nasa memory mo, yung nawala sa'yo. Yung pagsikat ng araw, pagigising ng bawat umaga natin, anak, tingnan mo naman ako, basta naman naman ako. Hindi mo ba alam na gising ka ngayon? Biyaya lang, grace lang sa'yo ng Panginoon. Huwag naman yung bawat umaga, ano pa yung memory mo yung nangyari ngayon? Paano kung pasalamat kinabukasan? Great is thy faithfulness. Amen, no? Okay. So, ito yung mga rason. Ang mga dahilan kung bakit kailangan natin magpasalamat sa Diyos. Number one, napapasalamat tayo sa Kanya ang magandang plano para sa atin. Pastor, maganda ba yung plano ng Panginoon? Huwag na lang yung pinagkakita namin. Okay, Pastor, yung sinasabi muna, napapasalamat tayo dahil sa Kanya ang magandang plano. Plano ito ba, Panginoon, na sirahin yung bahay ko? Plano ba, Panginoon, na sirahin yung aking mga alaga? Plano ba mawala yung kaiwan ko? Sabi mo, Pastor, eh. Di ba? Sabi mo, Pastor, di ba? Sabi mo dito, napapasalamat tayo sa Kanya ang magandang plano para sa atin. Mayroon siyang magandang plano talaga para sa iyo. Marami ngayon mga Kristiyano nalihis sa kanilang pananampalataya dahil plano niya yun. Hindi niya kinuha yung plano ng Diyos kundi yung plano niya sa kanyang sarili. Marami na wala. Dahil yung plano niya, hindi yung plano ng Diyos yung kanilang sinusunod. Yung mawala ka lang ng isang bagay, sasabihin mo na kaagad ngayon, like Habakuk. Sa bukas Habakuk, inyo yung makikita doon, Lord, ganun ba? Bakit kami na sumusunod sa inyo? Bakit hindi ba pinagpapala? Bakit yung papawala pa na naman? Bakit sila ngayon yung umula? Bakit sila yung mga lumalag? Bakit kami? Bakit Panginoon? Basahin niyo yung doon kung Habakuk. Pero after po, eh, chapter 3 ng Habakuk, makikita niyo po doon, na bago po yun yung pananaw ni Habakuk doon. Ano nangyari? Sabi ni Habakuk sa pinakahuli. Dahil pinasabihin siya ng Panginoon. Sabi ni Habakuk, ngayon Panginoon, hindi man mamuma, hindi man manganak yung aking mga alaga, ano man yung mangyari, magpapasalamat pa yun sa Panginoon. Kasi sinabihin siya ng Panginoon, mayroon siyang maganda plan, may panukala, at ispa ka sa atin. Hindi masama. Tayo yung masama minsan yung plano natin. Naintindihan mo? Mayroon mga paraan, mayroon mga daan na akala natin, di na tama sa atin. Pero sa paningin ng Panginoon, ay ikaw ay mapapahama. Biblically, sa kawikan, yun po yung kanyang sinabi. Di ba? Anong sinabi po? The Book of Romans, chapter 8, 26-28.
Basahin natin, ha? Roma, may mga Biblia na naman po, siguro may ano. Roma chapter 8:26 hanggang 28. Basahin natin, ha? Sa 26, ito ang kanyang sinabi. Gayun din naman, tinutulungan tayo ng Espiritu sa ating kahinaan. Hindi tayo marunong manalangin ng wasto. Kaya ang Espiritu ang lumuluhog para sa atin sa paraang di magawa ng pananalita. Okay. At naunawaan ng Diyos na nakasasaliksik sa puso ng tao ang ibig sabihin ng Espiritu, sapagkat ang Espiritu ay lumuluhog para sa mga banal ayon sa kalooban ng Diyos. Okay, ma? Sa puso natin, misa akala natin tama, pero mali po sa paningin ng Panginoon. Alam natin, sa lahat ng bagay ang Diyos ay gumagawa kasama ang mga nagmamahal sa Kanya. Ang mga tinawag ayon sa Kanyang panukala sa kanila ikabubuti. O, oh, pastor, diba? Sabi mo, maganda yung plano ng Diyos, bakit ganito yung nangyari? Yes, kasi hindi ka na mapapabuti sa ginagawa mo. Diba? Kaya ang Panginoon gusto niya doon sa ikabubuti mo. Marami po talaga ganito yung sitwasyon. Okay? So kung titingnan yung paligid, bakit kung saan pa ako nag-for na yung ganito yung ating sitwasyon? Bakit? Ang dapat na ba pag nag-born again ka conditionally, sinabi mo sa Panginoon na pag nag-born again ako, magkaganda ang buhay ng aking dito sa balatang lupa? Hindi lang naman doon, kapatid eh. Pinagyayaman ka ng Panginoon spiritually. Hindi lamang doon dito sa kayamanan sa punong ibabaw na ito. Kung ganun yung magawin ng Panginoon, mawawala din naman ito eh. Pinagyayaman ka ng Panginoon spiritually. Dahil darating ang araw, habang buwan, makakasama mo siya. O, diba? So, yung mga bagay na ito, eh dapat din natin ipag-isipan. Ganyan na, porque ikaw ay naging born again, eh ganito, dapat ang resulta mo agad, eh ganito. O ano na nung papalapan mo sa atin, dahil huwag naman ganon, pag-isipan naman natin yung kabilang banda, hindi lang yung dito sa mga salibutan ng mga nangyayari, kundi pati sa spiritual ng mga pangyayari sa buhay natin. Okay? O, tingnan nyo po, di ba yung lagi yung inuulit ito sa inyo? O, humingi yung mayaman ng kaligtasan. Paano magkaroon Panginoon ng kaligtasan? Eh, sinunod ko naman Panginoon kasi lahat ng ganito eh. Hindi, mayroon ka pala hindi sinusunod. Kasi mayroon mga mayaman talaga na hindi niya kaya ibigay yung kanyang pag-ari. Kaya mapapahamak siya eh. O, di ba? Dito kasi sa atibutan, condition natin magpayaman, pero iba po, doon sa langit. Ikaw ay magpapayaman doon sa iyo, spiritual na pamumuhay. Di ba ni? Rukha ba? Rukha o rukha? Di ba? Dukha ka man dito sa paningin. Mayaman ka naman sa spiritual na pamumuhay. Ang masaklap, mayaman kang tingnan dito, dukha naman ang iyong spirito. Di ba? Kaya ayusin po natin. Ang Panginoon ay meron siyang mga plano, ibig Jeremiah. Makikita ninyo na ang plano ng Diyos ay ganito, huwag pag-asa. Marami pong verse po dito na napapatunay na ang Panginoon ay para ibigay yung ikabubuti natin. Di ba? Kaya lang naglumilis tayo eh, kasi parang alam na natin yung gusto natin eh. Yung gusto natin yung gusto masunod. Ayaw natin doon sa ikabubuti ng Panginoon. Yun ay sa ikabubuti natin. Amen, no? Okay, pangalawa. Pangalawa, mga kapatid. Sabi naman din sa pangalawa, ay tayo ay nagpapasalamat sa kanyang paglalaan para sa atin. Tama po, siya po ay provider. Great provider po natin siya. Sabi doon sa awit, I was young and now I am old. Diba? But I have never seen good people left behind. Sabi niya dito, leave helpless or their children begging for food. To those who believe or righteous lamang itong binabanggit po natin. Sabi ng aklat na ito, wala pa akong nakikita ng tiis na hirap. Yung matuwid,
Wala mo ako'y pagkabata. Hanggang ngayon ako'y matanda. Wala pa akong nakikita ng nangingi, begging for food, nagnalimos. Wala pa. Sabi niya, sa kanalang kanyang buhay, wala pa sa nakikita na doon. Kasi ang Diyos, hindi marunong magpabaya. Tama po? Di ba? Dumating ba sa isang matuwid ang ganitong pangyayari? Pag ikaw ay matuwid, sabi ko nito ng Pero, I was young and now I am old, but I have never seen good people, righteous people, good people. Diba? Leave helpless or leave behind. Being for good. Pag ikaw ay matuwid, sa paningin ng Pero, hindi ka maghihirap. Amen po ba? Hindi ka manghihingi kung sasan mo paano sapagkat di ka papabayaan ng Panginoon. Tayo ba ay mga magtuwid? Tayo ba ay mga mabubuting lingkod ng Panginoon? Ay ba tayo magsabi mo? Mag-iingos tayo nito sa ginagawa ninyo eh. Mabuti ba tayo? Sa tao ko, pinigil. Di ba? Di ba mabuting tao? Sabi niya sa awit, wala pa akong nakita na nasumpungan ni isa na naging mangingilimos, magkulang, nagdahog talaga siya, nagtawag doon, walang muna, muna sa inyo. Hindi marunong magpabayaan ng Diyos. Naniniwala kayo doon sa awit natin kanina? Kasama natin ng Diyos? Naniniwala kayo ba? Pero may kilot. Ano? O, kasama natin ng Diyos, may sabi doon, dumaan ka man sa apoy. Hindi ko masunod. Alam mo ba, sumili tayo ng apoy dyan. Mamaya paglabas natin. Daanan nyo. Para ganyan ba, susunod kayo? Ha? Masusunod kayo din. Alam mo ba maraming apoy dyan? Masusunod? Ha? Kung ganyan literal po natin nyo, para ganyan ba, susunod kayo din. Masusunod! Ang katawan. O di ba? Eh, ano ba yung tinutukoy niya noon? Kasama natin ng Diyos na dumaan pa natin sa apoy. Ito yung mga pagsuko. Kasi ang nilinitira naman, pagsuko ko naman talaga niyan. Tama po ba? Oo. Oh. Eh, yung padala kung ikaw ay sinasadra, kasi isubukan mo magpapoy. Bakit po? Hinulong po sila sa bukod. 7 times yung init ng pupo, inulog sila, hindi sila nasunog. Pero yung tinutok ko yung Isaiah dito is about trials, is about troubles, tribulations of our life. Yun yung sinasabi po ni, dito yung sinasabi, kasama natin. Yung iba, nangangat talaga sa apoy, uling pa. Naku, sige, subukan mong tumamit dyan. Ito yung tinutok ko niya dito sa ating inawitawag yung subukan niya. Ang sinasabi po doon, hindi po niyo yung tinanapin, binabagin natin ha. Yan yung mga nangyayari sa buhay natin. Ito pa. Dumaan ba sa iyo, Brother Lionel? Tata? Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Sino ba rin ang mga ito? Sino ba rin ang mga ito? Ala? Sino ba rin ang mga ito? O sige, itapon namin kayo doon sa malalim. O, malulunod kayo hindi? Malulunod kayo talaga doon. Di ba? Ano man lang ang problema mo, pagkasama mo ang Panginoon, di ka? Problema yung pinag-usapan natin sa awitin na yun, ha? Kasi kung itatapon ko si Brother Jesus doon sa lawa, na malalim, hindi marunong siya lumakoy, wala siyang protector, life jacket, alam mo lang, ano yan sa kanya? Kasi nga pa ito, namatay naman yun, tabi mo, lumakapoy, eh, ganito mangyari. Eh, hindi marunong lumakoy eh. Ay, pati, talaga. O, di ba? At sinasabi nyo, anumang lalim, anumang mga bagay, hindi ka malulunod sa bawat suliranin, sa bawat mga problema. Tama po ba? Kasi kung papairanin natin yung pagiging pilosopo natin, ay pati, ako rin ayaw mo. O, di ba? Pero ako marunong lumakoy. Ay, hindi ako malulunod talaga. Pero hindi ko kaya lumakan sa apoy. Kasi sigurado, sunog ako rin. Ikaw, Brad Ryan, kaya mo. Ano yung harap yun? Diba? Baka lang pusnang-pus tayo mo. Baka mag-third world degree tayo. Okay, huwag natin literal yun, ano?
Kasi yung minasabi ng Abednego, iba naman po yung usapin. Okay? Yung talaga nangyari yun sa kanila. Kaya, mag-ingat ha? Huwag sa pagkili na, baka mamaya nag-preach tayo. Sabi ni Pastor kasi, dapat gumanang ako eh. Sige, subukan mo. Apuyan ka talaga dyan. Di ba? Sabi ni Pastor kasi, ilumang ko yun dahil hindi marunong ng bangoy. Ay, sige, lamoy ka. Ay, hindi ka na marunong naman, lamoy ka pa. Kasi patay ka niya, baka titipok-tipok na ngayon dyan. Mahirap yan. Wala na sana yung marunong. Diba? So ito ba ang tinutukoy dito? Again, ang Diyos ay lagi na rin. O sige, kung hindi ka marunong ng bangoy, accidentally, ang Diyos mo papadala na sa sarili sa iyo. Diba? Kita ko pa ba marunong? Kung magkasunukoy, hindi mo nga alam. Eh, hindi ka marunong ng bangoy, mahirap yun. Okay. So tuloy tayo. May isang verse pa po dito, Hebrews 13:5. Sabi dyan, keep your lives free from the love of money. Okay? And be satisfied with what you have. God has said, I will never leave you, I will never abandon you, or I will never forsake you. Dito, pinapagin po. Next, hindi ano? So, dito, yung lahat ang binibigay sa atin ng Panginoon hanggang doon lang siya. Huwag mo siyang i-idol, huwag mo doon ilagay ang iyong pag-asa. Ang iyong gawin, yung nagbibigay sa iyo noon, doon ka magbibigay. Kasi oras na mawala siya, nang nalaman yung pagsubra ng nasaktan doon, wala na sa Diyos, at doon ka talaga napunta. Dali ka mapahamak ka. Pagkano, nawala ka ng 30 mil, nawala ka ng 50 mil, nag-isdaan ka, bangus, ano ang very busy course? Nagbangusan ka, ang gastos mo doon sa mga similya, nagbangus magkano ang similya na yung piso ata, o dalawang piso. Naglagay ka doon. Alam mo rin po yan, pabigat niya sa bulsa. Akala mo ba, pag similya pala, aanihin mo na, hindi. Ano ang gagawin mo ba? Bakit pagsapalan ko pa niya kung may mabubuhay, kung may mamamatay? Ano ang ibigay ng gastos? Hindi mo naman siya may issue na eh. Mamamatay na talaga yun. Ang ano niya? Pigs. O, di ba? So, maraming gastos niya. O, hindi lang 100,000. Eh, paano pa nawala siya? O, di ba? Sabi niya, sabi na dito, keep your life free from the love of money. Masasaktan ka pag mahal mo yung pera. Kasi ayaw mo nang mawala sa'yo. Yun naman yung tatagalin sa'yo ng Diyos. Kasi nandun na sa pera ang pagmamahal mo. No. Di ba? Pag ganun na lang yung akala mo yung magiging kaligtasan mo, mali ka. Hindi yung magiging kaligtasan mo. Masisira yan dahil dito sa lupa. Maraming mga nakaw, maraming mga anay, nabili siyang masira. Pero yung pag-iipok sa ating Panginoon ay walang kangan sa pagkakang security na walang iba ko yung ating Panginoon. Tama po? Maliwan na ito yung sa Biblia. Takay kayo, di ba? Pag nawawala ka, sino yung kumuha ng pera? Sino man na ako? Hindi ba? Sino kumuha ng pera? Hindi mo man yung ito ah. Kasi dito sa lupa, may mga nakaw. Naintindihan, no? Pero sa langit wala, magnanakaw. Okay? So, ano mo yung kalagayan natin ngayon? Ano ba yung sitwasyon? Sino po yung may pera po? Lahat po tayo may pera? Amen. So, dapat kayo ay nagpapasalamat dahil may pera kayo. Tama ba? Sa piso, pag nagpasalamat ka, magdadalawang piso na. Pero hindi ka magdadalawang piso na nito, kung hindi ka nasa 150. Dalaan mo na yun doon. Alam nyo, hindi tayo ginagawa ng pagkanong agad ah. Process po tayo. Gradually na ginagawa ng Panginoon kasi ayaw niya na tayo ay malulog sa katulad. Okay? Ang gusto lang ito ng Panginoon, tandaan ninyo, hindi mo kayo iiwan. Iiwan man kayo magsalapitin nyo ang Diyos, hindi kayo iiwan. Pwede ba natin palampagan ang Panginoon, diba? Oo, iwan ko na ako. Iwan ko na ako pira. Pero ang maganda, hindi ako iiwan. Diba? So, yun yung maganda ba? Pangatlo, mga kapatid. Sabi niya sa pangatlo,
Nagpapasalamat tayo sa kanya dahil pinatawad niya tayo. Of course, di ba? So, ito yung mga bagay kung bakit natin pagpasalamat natin yung mga nangyayari sa buhay natin. Eh, alalahanin natin na ikaw ay pinatawad ng ating Panginoon. Tulad ko, pinatawad niya ako. Tulad niyo, pinatawad din kayo. Ang nakakalungkot na, kung hanggang ngayon hindi ka marunong pagpatawad. Eh, sabi niya dito, sa ating pangatlo, na pwede, me because he has forgiven us. Isang malaking bagay po ito, yun dapat na pinagpapasalamat natin sa nangyayari sa buhay natin ngayon. Sabi niya sa Psalm 32 verse 1, happy is the person whose sins are forgiven, whose wrong are pardoned. So, papalad yung tao na ang kanyang kasalanan ay pinatawad. Diba? So, ikaw ay pinatawad ng Panginoon. Isang mapalad po yun. Okay? Sa buhay natin sa Panginoon, para sa akin, ako ay masaya na. Na ako ay napatawad niya sa aking pagkakasala. Diba? So, kayo ni. So, ano sa akin, iba to, yung powerful na forgiveness is, paano ba talaga tayo magpatawad? Okay? So, yung pinakamagandang powerful forgiveness din natin, kung paano yung ginawa sa atin yung powerful forgiveness ng Diyos sa atin, sana magawain natin. Kasi mararamdaman natin, isang bagay na dapat na pinagpapasalamat din natin. Kasi alam niyo yung buhay natin sa panahon ngayon, sa dami ng tao may nanakit, sakit na kauman. Inamay, inamag niya dahil sa kanyang puso, hanggang yun hindi niya pa rin napapagawad yung tao. Diba? Yung kasaktan ka, hanggang ngayon, hindi mo ba kayo pagawarin. Pero ngayon mo lang na-realize na as a Christian, dito mo nakita na ganito pala ang Panginoon. Yung powerful forgiveness na bigay niya sa atin. So, ikaw din ay dapat iparagdam ng bibuyo sa iba. Tama po? So, dapat din ay pinagpapasalamat din sa natin sa ating Panginoon. Happy is the person whose sins are forgiven, whose wrongs are pardoned. Diba? So, tayo lahat, papalad tayo. Okay? So sabi po rin sa Colossians chapter 3 verse 13, bear with other and forgive each other. If someone does wrong to you, forgive that person because the Lord forgive you. Amen? Papasalamat tayo. Isang malaking bagay. Itong bag na ito, bakit ito yung topic natin? Topic po natin ito ng papapasalamat. Na kahit anong mga pangyayari. Okay? Linyurin niyo itong ating tinatalakan. Eh, mas maganda na ikaw ay napatawad ng Panginoon ay matulog na rin magpatawad. Magpasalamat ka at ngayon maraming tao hindi marunong magpatawad. Magpasalamat ka ngayon dahil ikaw ay naging Kristiyano na marunong ka magpatawad. Pero ang malungkot, may Kristiyano minsan, Kristiyano na babasa na nanalangin, pero hanggang ngayon ang bigat pa ng kanyang bigin. Hindi niya pa talaga tutalin fully na tinanggap ang ating Panginoon. Kasi kung talagang tinanggap natin yon, tayo ay natututo na sana magpatawad. At ito ay malaking pagpapasalamat natin sa Panginoon. Ang totoo, kahit ako nun, kapag tanimbing talaga ako ng inanadyo. Pero nung ako po yung nakakilala sa Panginoon, yung mga bagay na kunting sigalo, ay wala na yun. Kung ano yung pagkakilala ko sa inyo, yun pa rin yun, wala magpapago nun. Kahit nagkabalik ka sa akin, o mayroon na akong nagawa sa iyo, nasaktan ka sa akin, ganyan ba, yung palintayin ko sa iyo, magkaibigan tayo, magkaklawan tayo, walang dapat mabango. Di ba? Di mo mas maganda yung gano'n? O tingnan niyo po, di ba? Yung binamit niya dito, sabi niya, bear with each other and forgive each other if someone does wrong. Di ba? Kasi hindi naman sa lahat ang pagkakataon, lagi lang maganda yung isip. O paganda yung kanyang damdamin, minsan di ba mayroong sarasahinig at sarasahinig yung tao. Di ba? May mga pagkakataon, maganda yung gising. May pagkakataon, masama yung gising. Sino lagi hindi masama yung gising? Huwag yung bibirin yung masama yung gising. Sasamayin kayo. Ano? Mas maganda sa maganda ang gising. Maraming mga tao ngayon masamang isip. Di ba? Kaya again, isang maganda ito mga kapatid para sa iyo.
Ha? Na isang magandang bagay na tayo ay may marunong na magtatawa. Diba? Kaya nagkamali kayo ang sayo, nagkamali ang mga isa akin, walang problema. Kung ano yung pagkakilala ko sa iyo, wala akong pagpapagroon, magkakilala tayo. Huwag mo na yung isipin, tapos na yun. Yan yung isang magandang pinagpapasalamat natin. Diba? Sa inyo yung magandang bagay. Pang-aba, sabi niya, nagpapasalamat tayo sa kanya dahil tinanggap niya ang ating kapuri. Ang hindi lang maganda nito, kung tayo ay naglilingkod sa Diyos na hindi tinatanggap yung pagpupuri mo sa kanya. Ano? Ito pa naman yung paraan natin na dapat ipagpasalamat kasi sa dami ng binibig niya sa atin, ito na yung paraan natin eh. Pero ang tanong dito ngayon, tinatanggap kayo ng Panginoon yung ating pagpapasalamat? Diba? Ito na lang kasi yung paraan natin eh. Hindi mo naman kasi sa pinigsulitan ng mga bagay na mayroon tayo, hindi pwede. Ang maisusuklit na lang natin sa Panginoon ay purihin siya. Ang tanong, tinatanggap kaya ng Panginoon yung ating pagluluwalhati o pagpupuri sa kanya? Di ba? So, tayo para matanggap siya ng Panginoon ay maging maayos yung ating pagpupuri para sa kanya. Tama, ipagpasalamat natin kung tinatanggap ito ng Diyos. Ito, sabi sa Roma chapter 12 verse 1, wala yan dyan. Wala po yan dyan. Sa Roma chapter 12 verse 1. Pinakailangan na yung ating mga sarili ay ilhain po natin masamang para sa Panginoon. Sabi niya, this is our spiritual act of worship. Di ba? Mabasahin ko po sa inyo ha, sa 12:1. Sabi niya dito, kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habang ng Diyos, sa atin ako'y namamanig sa inyo, ialay ninyo ang inyong sarili. Di ba? Ialay ninyo ang inyong sarili bilang handog na buhay. Banal at kalugod-lugod sa Kanya, ito ang karapat dapat magsamba sa Diyos. Ito yung act of worship. Kaya nagtanong ko sa inyo kanina, kasi sa lahat ng dumarating sa ating mga bagay, tinatanggap ba yan ng Diyos yung papuri natin? Ialay mo yung buhay mo sa Kanya. Ialay mo siya. Ialay na. Karapat. Dapat. Malinis, maayos. O, dahil sabi niya sa pangabang natin, we take it because He welcomes our praise. Praise God. Sapagkat doon, again, in Isaiah 59, verse 2, hindi talaga matanggap-tanggap yan dahil sa ating kasalanan. Because of your iniquities. Ha? Kaya, hindi po natatanggap ng Diyos yung ating papuri para sa kanya. Now, we welcome ito ngayon ng Panginoon. Kaya yun ay dapat natin ipagpasalamat. Okay? At ang sabi niya po dito, sa Awit 116, 12 hanggang 14, what can I give the Lord for all the good things He has given to me? Sabi niya, I will lift up the cup of salvation and I will bring to the Lord. I will give the Lord what I promised and proud to all His people. Okay? So, tayo wala talaga. Ang magagawa na lang talaga natin dito ngayon, ano ba yung natatagaw natin ng tabiaya po sa Panginoon? Para na lang natin na dapat na magpuri, ialay ang buhay at maging karapat-dapat sa ating Panginoon. Yun yung matatagaw, yung ating pagpupuri. Okay? Okay, at dito pa rin po. Sa 146 verse 2, I will praise the Lord all my life. I will sing praises to my God as long as I live. Sabi ni David, na habang ako'y nabubuhay, ganun yung gagawin ko, ang bigyan ng papuri ang Panginoon sapagkat tanggap niya yung aking pagpupuri, yung aking pagpapasalamat sa Panginoon. Diba? Ito, para lang natin maintindihan. Alam niyo ba na may mga tao na ganito, halimbawa ay nanagat sa iyo at magbibigay ka ng offering o magbibigay ka ng isang bagay, gifts para sa kanya, yung peace offering natin. O magpapalat ng ipag-alis ka. Pag yun ay hindi tinanggap sa iyo at ipabalik po yun, anong pag-aralan? Halimbawa, mayroon ka naging kasigilot ang brageraya. Gusto mo na mag-ipag-ayos at hindi tinanggap. Anong pag-aralan? Pinabalik sa iyo. Anong pag-aralan? Masama, di ba?
Sabihin mo, gusto ko ba naman sana ngayon na magpipag-ayos na? Dudugtungan mo na yan. Baka kakalakan sa buhay mo. Ayaw mo, di ba? Paano mo ngayon? Bakit mo ay ba? Kaya po yan ako naman kami. Paano ka dyan? Okay, sige. Papasalo mo na ayaw ako sa hindi. Ikaw ba? Ikaw ba? Nababago ano? Ito yung Panginoon. Pag sincere naman tayo, eh meron naman tayo na sincere na pagpupuri pa sa kanya, tanggap yun ng Diyos. Eh mean, no? Hindi naman kasi sa tulad ng tao. Di ba? Kasi may sukatan ng tao eh. Oh, so sukatin ka naman niya, sige nga, ano yung sarapin na mabalan, isang Diyos, sarapin na talaga naman. Maraming paraan mo rin tayo eh. Ito muna ito, di ba? Galo mo rin ito. Pero ang Diyos, ginawa mo yan sa iyo na, ay naman na ikaw ba, ha? Tayo hindi eh. Yung tao, ganyan talaga eh. Ito. Tanda na sige, ganyan mo rin. Kung wala ka pa lang kabalabas na para tanggapin yung ano niya. Ang diba? Sige, maganda. So, Panginoon, ang pinakamaganda ay tanggapin papuri natin ngayon. Again, ano mang rumay mayroon ka ngayon sa buhay na tanggap ka ng Diyos? May hindi ha? Sabi ng Isaiah 1:18. Yung gabi na bakit ko ulitin ha? Isaiah 1:18. Halika, mag-iwala lang tayo. Ano mang tungi o ano mang kasalanan mayroon ka, tanggapin ka ng kapatid. Kaya ngayon, kapatid, tagapan ng Panginoon. Yung papupuri mo sa Panginoon ay tagapan ng Panginoon. Amen? Pag-iwala na tayo, sabi Diyos sa Isaiah 1:18. Diba? Ano man kunya, ano man kasalanan, ano man hindi, mayroon ka. Mayroon ka, iayon mo na yung buhay ko kung ikarapan ka pa, tatagapin ka ng Panginoon. Okay? Hamon niya sa ating lahat. Tatagapin niya. Okay? So, pag-uli, we thank Him for the love He has given us. Pinasalamatan natin siya sa pagmamahal na ibinigay niya sa atin. Okay? So, isang malaking bagay para sa akin at para sa inyo, kung bakit ako ngayon ay nagpapasalamat, kung bakit kayo nagpapasalamat dahil sa pag-ibinigay sa atin ng Panginoon. Dahil po ito mga kapatid. Pati dito sa lupa, napakahirap po yun. Totoo mga kapatid. Madali ba magmahal ang tao? Madali ba magmahal? Mahirap po madali. Di ba mahirap? Magpasalamat tayo sapagkat minahal tayo ng Diyos. Di ba? Kasi kung tayo, hindi tayo makasagot ng gano'n, mahirap talaga magmahal ng tao. Lalo na, kung galit ka sa isang tao, mahirap po yung mahalin. Pero ang sabi ng Biblia, Brother Ryan, ang sabi, love your enemy. Love your neighbor. O di ba? Mahirap magmahal sa totoo. Pero dahil nga sa sinabi ng Panginoon, nagpapasalamat tayo dahil sa kanyang pag-ibig. At ngayon ay natutong kang magmahal maging sa iyong kaaway. Tama po? Okay, at natutong ka ngayon magpasalamat sa kanya. Kung hindi na sa kanya, hindi na natutong magmahal. Di ba? Sino po dito yung mayroong kaaway? Mayroon kayong kaaway? Kaya may estudyante, may kaaway kayo? Anong sabi ng Biblia? Love your enemy. Yung mga magulang, may kaaway kayo, kapitbahay? Kung wala, salamat sa Diyos. Kasi pagkat ang mga Kristiyano kayo mapagmahal na, hindi na nangibipag, kaaway. Pero huwag yung sobrahan. Huwag yung sobrahan kasi pag napuno, pag napuno ang Kristiyano ay lalo magmamahal. Tama ba? Hindi ba sumasabog? Sana walang sasabog sa inyo. Baka may sumabog sa sobra ng pagtitipid, sumabog tayo dito, mahirap to. Ano? Mahirap ang pero ang Panginoon, pasalamat tayo at tayo ngayon ay nagtutunan tayo. Sabi niya, Romans 5:8, but God shows His great love for us in this way, Christ died for us while we were still sinners. Kaya ipinahayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig kahit tayo ay makasalanan pa. Kahit gano'n yung nangyari sa buhay natin, minahal ka pa rin ng Panginoon. Pero huwag naman sarang gano'n. Ulan na minahal tayo ng Panginoon dahil makasalanan tayo, yung patuloy ka nagawa. Mali yan ha, mali yung interpretation yun. Nasasabihin, ay, gano'n pa lang Panginoon, gagawa ka lang ng kasalanan para mahal kayo.
Maliw yun. Bago mabalik tayo ha, nung tayo ay pagkasalanan pa, ay pinahantay na tayo ng Panginoon. At hindi niya yung gusto, nauulitin mo pa yung kasalanan. Nakakawa, ano? Baka mamaya, nag-isip ko, ano pa sa Panginoon dito, ano? Ganun pa rin niya siya siya. Kasi pag nagkakasalan ka lang, pag minamahal ng Panginoon, pagkakasalan ka, magagawa ng kasalanan. Hindi, o. Oh. Ayusin natin itong verse, ano? Hindi ganun. Nung ikaw ka kasalanan pa, ikaw ay minahal ng Panginoon. Agad ngayon, mahal ka ng Panginoon. Hindi dahil sa ah, ganun pala ah, pasto. Kahit kristyano na ako, gagawa na ako ng kasalanan kasi mahal ako pala ng pwede, pinapahayag niya pala ako. Hindi ko pati. Baka sinilin ka naman sa pangalan sa ginagawa ko. Okay? So what, ano? Okay? And then, sabi niya, no matter, sa ating pagkatapos, no matter what happened in our lives, whether you are now in a good situation or whether you are now in a severe trials, let's still glorify God. If you are now suffering, as a Christian, give thanks to God. Again, ano na yung kalagayan niyo ngayon? Mahirap ang sitwasyon? O maayos ang sitwasyon? Still, ikaw pa rin ay magbigod at magpasalamat sa ating Diyos. Amen po? So, nilalagay talaga tayo ng Panginoon sa mga bagay na ganya, pero alam ko ang Panginoon may parang para tayo pangharapas. Ano man ang mangyari sa ating buhay, nasa mabuti kalagayan ka man ngayon, o nasa mabuti ng pagsubok man, uunawalatin pa rin natin ang Diyos kung nagduro sa Panginoon bilang isang Kristiyano, magpasalamat sa Diyos. Ito kapatid, maraming nagduro sa ngayon, nagduro sa hindi dahil sa Panginoon. Nagduro sa sila dahil sa kanilang ginagawa. At sana, nagduro sa ngayon, hindi dahil sa ginawa mo ngayon. Thank you, ano? Sana ikaw ay nagdurusa dahil sa Panginoon, kasi ang masaglap ngayon kung ikaw ay nagdurusa dahil sa nagawa ng kapalitan, ay dapat na yung sumo. Okay? Punta natin yung verse 5, chapter 4, sabi po niya, 16, but if you suffer because you are a Christian, do not be ashamed. Praise God! Ipapasayaman nyo dahil kay Kristo. O tinutuya ka, nasasuffer ka ngayon, pinipersecute ka dahil sa kanyang pangalan. Pero, kung ikaw ay pinukotya ngayon dahil Kristiyano kayo nagnakaw ka, pangit yun, ikahiya mo yun. Di ba? Kung ikaw ay Kristiyano na patunayan na namumuhay ka kay Jesus, maayos tapos maraming mga bagay yung dumarating sa iyo, hindi mo dapat yung ikahiya dahil natin sa Jesus. Pero, kung ikaw ay napigkasan, nagnakaw, nangupit, nangalok niya, nang gawa ng mga hindi magandang bagay, yun ang hindi maganda. Di ba? Yun yung hindi maganda. O, ibaba natin yung verse niya, yung 16, o, yung 14, 15, basahin po ninyo yan. Ha? Di ba? Kung hindi ko na yung babasahin, kung hindi ko na parang doon, sa hagan dito sa 16 ito. Huwag kang mahiya kung pinipintasan ka dahil kay Kristo. Mahiya ka kung may ginawa ka talaga yung hindi maganda. Di ba? Okay. Sabi niya sa Job 5:18. Sa ating lahat ngayon. Lahat tayo nagdumaranas ng problema. Lahat tayo nagkaroon ng matitinding pagsubok. Pero ito lang mga kapatid, sabi ni Job. Si Job ay isa sa karakter ng Biblia na tao ng Panginoon na dumaan sa matitinding pagsubok. Alam niyo, lahat ng kanyang kayamanan, lahat ng pag-aari niya ay nawala yun. Pero ang mabuti lang kay Job, sabi ni Job, sa tagumpay ba o kaliwasahan ng buhay ba lang dapat natin papurihan ng Panginoon? Pag sa problema ba o sitwasyon na ikaw ay down na down, ay hindi na. Alam niyo po kung sino yung sinabihan niyo dito, ay iba ko niya kanya, asawa. Kasi ang asawa niya, ang sabi ng asawa sa kanya, Job, sumpain mo na ang Diyos mo. Kanina ito sinabi, alam niyo po ba yung pagkakataon na yan? Nawala na yung kanyang mga alam, hayo. Lahat ng mayroon siyang pag-aari talagang naubos siya, nawala siya lahat. Hanggang sa mamatay yung kanyang mga anak, nawala yung lahat, ito kayo. Eh? Anong sinabi? Nagkasala ba siya? Hindi. Sabi niyo, lumabas ako dito sa salibutan, nawala sa plot. Babalik ako sa Panginoon, nawala rin ako
Sabro ko wala rin ako dala. Totoo yun. Di ba? Pero yun yung pagkikita ko dito, yung ginawa ng Panginoon, sinasabi ko sa inyo ngayon, ano man yung mangyari sa atin, ano man yung mangyari sa buhay natin, ano man yung mawala sa iyo, huwag na sana yung maging kaso para huwag kang magpasalamat sa Diyos. Kung sino ang nagawa ngayon, sa kanyang kayamanan na nawala lahat, nakapagpasalamat pa rin siya sa Panginoon. At ito ang sinabi naman dito sa book. Sabi niya, sa Tagalog ang basahin ha, sa 580, ito ang tama po ba? Sa Hope 580, ito ang sinabi niya. Sa 580, ang basahin ko po ha, ito ang basa. Ito, sa 580. Sabi niya, sa aklat na ito, pagka ang sinugatan niya, kanyang pinagagali, at ang pinahirapan niya, ay kanya rin inaali. Ano yung sitwasyon niya dito ngayon? Sa pagkawalan ng mga anak, ano kayo mana? Yung mga pagsina sa salita dito? Alam niyo po ba yung nalagayan niya dito? Ang iniintan niya lang dito yung sakit ng kanya katawan sa tukat. Puro na po siya na sugat. Ito yung verse na ito, ito yung chapter na hindi na po ito tungkol doon sa may anak. Kundi yung kanyang kalagayan na. Liban kasi doon sa nawala ng kayamanan ng mga anak, pati na ang kanyang katawan, natanggip pa rin. Kaya ang sabi niya dito, na kung ang Diyos ang nagsugat, ang Diyos rin ang magpapagaling. Tama po ba, kapatid at kaibigan ngayon na narito? Kung kayo ngayon ay mayroong kalubayan at kalungkutan sa inyong buhay, kung iyan ay dahil sa iyong pagiging Kristiyano, hindi mo kailangan ikahiya yung bagos. Iyon ay pagpasalamat mo pa sa Panginoon. Amen? Dahil si Ho, gano'y yung nangyari. At alam nyo, na dahil sa ginawa niya ni Ho, pinagpala siya ng Panginoon. At ngayon, dahil kayo ay nakakaranas na niya, dahil sa iyong pagiging Kristiyano, ay bilhin na darating ang araw at darating ang araw ang Diyos ang magpapala sa iyo. Amen? Tayo po lahat ay magalang. Panginoon, kami po Diyos ay magpapasalamat sa oras nito. Lord, ano ba yung sitwasyon namin ngayon, what they will happen? Lord, mananangan at mananangan pa rin sa inyo. Ano man kung may mawala sa amin, basta huwag lang kayo mawala sa buhay namin, Panginoon. Sabagkat, lahat naman ang bagay ay may kapahintulugan kayo upang paralahan kayo, Panginoon. Lord, sa mga nangyayari sa amin ngayon, hinahayaan namin na kayo ang bumilos sa amin. Hinahayaan namin, Panginoon, yung plano ninyo, yung ikabubuti namin, Panginoon. Baka nag-iisip kami na ito na yung ikabubuti sa amin, yung pala sa paningin nyo ay hindi pa. O kaya nangyayari yung mga bagay na gano'n. Panginoon, ano man, O Diyos, yung mangyari sa buhay namin lahat. In every circumstances, Lord, na aming maranasan. Pagpapasalamat kami sa inyo. Sabagkat ito ay isang instrument ninyo God to bless us, Lord. Lord, thank you. Hindi lang sa material, hindi lang dito sa physical na buhay namin. Higit na lalo in our spiritual life, Lord Jesus. Salamat po pala ito ang bawang isa sa tayong pangalan ni Jesus. Ang lahat ay masalina. Amen. Salamat.